The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tanong ko oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating ora mismong tabang. Eto mga ka-aksyon, isa na namang nakakamanghang kwento ang ating matutunghayan ngayong hapon. Mag-iina mula sa Ginubatan Albay, sama-samang nagsusumikap para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan habang ang dalawang bata ay nagpapatuloy sa kanilang pag-aaral. Ang kanilang kwento, panoorin po natin ito. Magandang araw mga ka-aksyon. Narito tayo ngayon sa bayan ng Ginubatan Albay para kilalanin ang isang batang babae na may nakakaantig na kwento sa buhay. Alam nyo kasi mga ka-aksyon, sa kanyang murang edad, tumutulong na siya sa kanyang ina at kuya sa paghahanap buhay. Ang galing, di ba? Araw-araw, ganito katarik ang binabagtas paakyat ng bundok nila Nanay Marites para makarating sa kanilang tahanan. Nakakapagod pero kailangan nilang kumayod. Pagkarating namin sa kanilang bahay, nagsimula ng maghiwa ng mga rekado si Nanay Marites. Dahil para sa kanya, ang bawat segundo ay katumbas ng piso. Nakapag-ayos na rin po kayo. Ano na po yung next natin na gagawin? Papunta na tayo sa tindahan para mag-set up na doon ng ating mga paninda. Sa tuwing pauwi na ang panganay na anak ni Nanay Marites mula sa eskwelahan, ay siya namang pagsisimula nilang mag-asikaso ng mga panindang ibababa. Mag-isang binubuhay ni Nanay Marites ang dalawa niyang anak sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga tusok-tusok. 3 oras rin ang itinatagal para matapos ang paghahanda sa mga paninda ni Nanay Marites. Bata pa lamang kasi sila Jonah, namatay na ang kanilang ama. Kaya sa murang edad ni Jonah, nalaman na niya kung gaano kahalaga ang bawat sentimo sa bawat salaping na hahawakan nito.
pagpatak ng alas 4 ng hapon. Siyang dating naman ng bunsong anak ni Nanay Marites na si Jonah mula sa kanilang eskwelahan. At tulad ng kanyang kuya, ay tutulong na rin siya sa pagtitinda. Walang ibang hiling si Nanay Marites kundi ang makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang 2 anak. Kaya hanggat kaya niyang magbanat ng buto, hindi siya mapapagod magtinda ng tusok-tusok alang-alang sa kanyang mga anak na kanyang susuportahan hanggang dulo. Isa lamang sa libu-libong nakakaantig na kwento ang buhay nila Jonah. Kaya samahan ninyo akong suyurin ang mundo sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga nakakaantig na kwento. Mula rito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, ako si Ralph Opiñano. Yan mga ka-aksyon ang mag-iina na kahit napakahirap ng buhay ay masaya silang nagtutulungan. Kaya naman kasama natin ngayon si Marites Antonio, John Alfred at Jonah Marie Manlangit. Magandang hapon po sa inyo, Nanay, at sa inyong 2 magkapatid. Magandang hapon din po, Opo. ma'am. Nanay, kumusta po kayo ngayon? Okay naman po sa ngayon. Opo. Pwede ko pang maitanong sa inyo, Nanay, kung kasi kayo lang po talaga yung mag-isang kumakayod para po sa 2 niyo pong anak. Opo. Asan po si Mister? Wala na po. Wala na. Kailan pa po? Eto, wala na po ba na nangapit bahay ng kabilang bahay? Namatay na or po, namatay na po. Mga ilang taon na po na nakakaraan? 2 years old pa lang po si baby. 2 years old pa lang. So ilang taon na po siya? 11. 11. So 9 years na po na wala po yung mister po ninyo. Opo. Ano po yung nangyari kay mister? Nakuryente po siya. Nakuryente. So, grabe anong pinagdaanan po ninyo, Nanay. So, Opo. ibig sabihin, pakapanganak nyo po kay itong bunso nyo, Opo. 2 taon pa lang, Opo. namatay na po si mister. Opo. So, simula po noon ay kayo na lang po yung mag-isang kumakayod Opo. para sa 2 nyong Opo. anak. So, paano nyo naman po ito na bubuhay, Nay? Nung maliit pa po siya, nung silang 2, kailangan ko po talaga namumulat ako ng pili, tsaka ng nyog. Pasan-pasan ko po yun hanggang doon sa bahay namin. Namumulot po kayo ng pili, ng nyog. Opo. So, ibig sabihin doon po sa lugar ninyo, marami pong mga punong Opo. kahoy na pwede nyo Paikot-ikot. pong Opo. pagkukunan ng Opo. pambuhay, pang araw-araw nyong pangangailangan. So, doon po nagsimula. Opo. So, Kailangan po, kasi wala naman po akong maaasahan, kundi sarili ko lang para sa 2 bata. nung buhay pa po si Mister, ano po yung hanap buhay niya? Ano po siya, naggagwardya po siya. Gwardiya. So, Opo. kayo po sa bahay lang. So, naghihintay po kayo na tuwing sa sahod, diba? Doon po Opo. kayo umaasa sa sahod ni Opo. Mister. So, simula nang nawala si Mister, gaano kahirap yung buhay na? Sobrang hirap po, ma'am. Biruin mo po, yung maliliit pa talaga sila, hindi ko sila maiwan-iwan. Yung may maliit lang kaming mesa, ang ginawa ko, doon ko lang sila iniiwan habang bababa ako doon sa bundok. Manguha ako ng mga pili tsaka ng nyog. Sa mesa. Opo. May mesa po kami sa labas noon, yung ginawa kong So, papagpapan. habang namumulot po kayo ng mga pwede nyo pong makain, Opo. iniiwan nyo lang po itong Opo. dalawa. Sasabi ko po sa kanila, doon lang silang 2, wag bababa kasi baka may makagat ng aso kung pero masunurin talaga sila. Pagbalik ko, nandun pa rin silang 2. Opo. So, grabing tiyaga Opo. at paghihirap ang ginawa nyo na. So, kailan pa po kayo nagsimulang magkaroon po nitong Nag-umpisa po kami pagtutusok-tusok po ng nung mga... nag-aral na po si John Alfred ng daycare. Nag-umpisa na po ako magluto-luto ng pili, kasi dadaling ko po sa school para mayroon na kaming pangkain, So, yung school niluluto nila. nyo pong pili, binibenta nyo po Opo. sa loob po ng school. Opo. Tapos yung benta po nun, Yun na po ang pang-araw-araw namin na gastusin, pangbili ng bigas, lahat na. so ibig sabihin, kailangan. yung pinuhunan nyo pong pili, galing po doon sa mga pinulot nyo lang po. Opo. Yun po. Grabe, ano, Nay? Tapos yung mga nyog, iipunin, matagal pa po yun, ma'am, ipunin kasi kailangan ipunin mo bago mo
magawang Opo. Kailan ka nagsimulang maging tusok-tusok vendor po? ano na po siya, 2018. 2018. Opo. So, nasa magkano naman po yung kinikita nyo sa maghapon? Yung una pong benta namin, umaabot lang po sa 1,500. Ganon. Mhm. So, ganun po yung nauuwi nyo po. So, ito pong dalawa na kailan nyo po naasahan sila na tumulong po sa inyo sa pagbebenta? Mula po ma'am nung nag-kinder siya, diretso na siya kasi bago kami nagtusok-tusok, naglugaw po muna kami. So marami po kayong mga negosyo munang pinagsimulan bago po kayo nagtusok-tusok? Opo, nung nung nag-kinder, tapos dala-dala ko pa si baby, tumutulong muna ako dun sa kantin. Tapos pag bandang hapon na, syempre maglalabasan na sila, nakikiluto muna ako dun ng lugaw, dun sa kaibigan ko sa kantin sa building to. Tapos ilagay ko na sa sidecar, babay ko na papuntang plaza. Kasama ko to si baby. Madiskarte kayong nanay. Opo. Sa ganung mga Kailangan paraan po, talagang Kasi sayang po nung oras, para habang nasa school siya, kailangan kumita na kami. wala kayong sinayang na oras Opo. na sa mga pagkakataon at sa mga oras na yon, habang kayo po ay nagbabantay or habang nasa Opo. paaralan po sila, kayo po ay nagdiskarte para po mayroon po kayong panggastos the following day. Opo. So, eto po na anak po ninyo, kumusta naman yung pag-aaral nila? Awa po ng Diyos, ma'am. Okay naman po, matataas naman po ang grade nila. Opo. So, katuwang nyo na po sa paghanap buhay, hindi naman nila napapabayaan yung Opo. pag-aaral. Naiyak po kayo, Nay. Naalala ko po kasi Naalala nyo po yung yung mga nakaraan ng sobrang hirap. buti na lang, Nay, meron po kayong mga mababait, masisipag at matulunging mga anak. Opo. Opo. Si baby naiiyak na din. Oo. Pero masayahing bata, ano? Silang dalawa po. Opo. Pwede kong makausap si... Ano yung pangalan mo? John Alfred. John Alfred. John Alfred, kasama kayo ni nanay sa pagtitinda, pero nag-aaral ka din. Opo. Gaano kahirap na pinagsasabay mo yung pag-aaral, yung pagtitinda, pagtutulong kay nanay? Mahirap ba? Opo. Mahirap sa sitwasyon. Sobrang hirap Siyempre, yung sa murang edad, sa edad mo, siyempre dapat kasama mo yung mga kaibigan mo, naglalaro, pero imbes na ganun yung mangyari, tumutulong ka diretso kay nanay. Apo, ano yung masasabi mo kay nanay? Na, siyempre, Magpapasalamat po ako kasi kahit po mahirap lang po yung buhay na pinapaaral pa rin po kami ni mama. yun. Okay, so ikaw naman, baby girl, bunso itong anak, pero kitang-kita ko yung tuwa pa rin, ano? Kumusta? Okay lang po. Okay lang. So, kumusta din yung pag-aaral mo? Okay rin po. Okay, Ryan. Hindi ka naman nahihirapan na pagkatapos mo ng school, tutulungan mo si mama sa pagtitinda. Hindi naman po. Masaya ka naman sa ginagawa mo. Opo. Apo. Ano yung gusto mong sabihin kay mama naman? Ang cute-cute ng batang ito. Anong gusto mong sabihin kay mama? Naawa ka ba kay mama? Opo. Sa sobrang pagod? Anong gusto mong sabihin sa kanya? Nagpapasalamat po kami kasi kahit mahirap po kami na papa-school niya po kami. Ayan. Tapos, hindi kayo napapabayaan. Hindi po. Ayun. So, love na love mo si mama. Opo. Ayun. Nanay, napakaswerte niyo po kasi dahil kahit mahirap yung buhay, may mga mabait po kayong mga anak. Opo. Talagang blessing po sila sa akin ni God. Opo, blessing po. Saan po kayo humuhugot ng lakas, Nay? Na Sa kahit kanilang- po wala po kayong katuwang na, siyempre dapat, di ba, siyempre may anak po kayo. So, yung iba pong mga pamilya, meron pong padre de pamilya na katuwang. So, dahil yumauna po si Mister, saan po kayo humuhugot ng lakas? Sa kanilang dalawa po. Gusto ko po kasi lang mapagtapos. May mga times na din po ba, Nay, na parang
Pagod na po kayo. Opo, maraming beses na po, pero nagpe-pray lang po ako, ma'am. Meron din po bang mga pagkakataon na yun na parang pagod na yung katawan nyo po? Meron na po kayong nararamdamang sakit? May karamdaman na po kayo pero tuloy lang po yung pagkakayod? Opo, sabi ko po, bawal akong magkasakit. Kasi hindi pwedeng magkasakit ako. Ilang taon na nga po kayo, Nay? 48 na po. 48. So, nakita po namin ay na talagang simula po sa tuktok sa bahay po ninyo sa bundok, nilalakad nyo po pababa para lang po maibenta nyo po itong mga paninda po ninyo. Opo. Ito po ba na ginagawa nyo kahit umuulan, tirik yung araw? Rain or shine po. Rain or shine. So, ang pag-asa po, lagi pong bitbit po Opo. ninyo. Opo. So, dahil dyan ay, dahil sa pagsusumikap po ninyo, ito po, makakausap natin dahil nabilib po si Congressman Jill po sa inyong pong kwento dahil isa po kayong huwarang nanay na ginagawa po yung lahat para lang po maitaguyod yung pamilya, para mapag-aral yung mga anak, para mabuhay po sila ng maayos. Opo. Nanay, so tawagan natin po si Congressman Jill, ano, dahil sa mga kwento po nyo, Nay, katulad ko po kayo, isa din po ako na nanay, pero mukhang hindi ko po kakayanin yung mga kinakaya nyo po para sa mga anak po ninyo, Nay. Pero sa ngalan po, di ba, ng mga anak, lahat po ay Opo. gagawin po natin. Tama po yun, ma'am. Opo, kaya ako po, Nanay, saludo po ako sa inyo, Nay. Ano? Opo. So, diretso lang, Nanay, tuloy lang po yung laban. Maganda yung anak po ninyo at itong anak po ninyong lalaki. Ano po pala yung gusto mong maging? Fireman po. Gusto mo maging isang bombero? Opo. Opo, yan. So, maganda na yung kanyang pangarap. Ikaw naman, baby, ano yung gusto mong maging? Pulis po. Wow! Maging isang police woman. Bakit gusto mong maging isang police? Para po hulihin yung mga masasamang tao. Para Hulihin yung hulihin yung mga masamang tao. Meron ka na bang alam na masamang tao na kilala? Wala pa po. Wala pa. So, yun ang gusto mo, ano? So, gusto ko, pagdating ng panahon, makita kita ang isang magiting na pulis. Opo. Pag naging pulis ka na, ano yung gusto mong ibigay kay mama? Ano yung gusto mong regalo kay mama pag ikaw ay isang pulis na? Magpapasalamat po ako kasi pinagtapos po niya ako. Ayun. So, magpapasalamat ka. Bibilan mo ba si mama ng house and lot? Opo. Yun! So, hindi na po kayo titira sa kubo, Nay. Opo. Bibilhan ka na daw niya ng house and lot. Si kuya naman, kuya, pag ikaw ay naging isang bombero na, ano yung iririgalo mo kay mama? Ako na po magsusuporta sa pamilya po namin. Ikaw na yung magsusuporta sa pamilya. Mag-aasawa ka ba kaagad? Hindi po. Ayun, so hindi. So love na love niyo si mama? Opo. Kailan ka last na nag-I love you kay mama? Araw-araw po. Araw-araw! Wow! Kakaiba. Araw-araw po, nanay? Opo, ma'am. Opo. Paano po yung ano? Lagi po siyang, I love you, mama. Lagi po niya ako niyayakap kahit po sa tindahan. Panayan po ang halik niyan sa akin kahit habang kami nagtitinda. Kaya, yung parang hindi lang po namin nararamdaman yung pagod. Met, nasa likod ko. Maghahalik siya ng halikis habang nagluluto ako. Opo. Alam niyo po ba, Nay, kung bakit ganyan po yung mga ugali ng anak po ninyo? Dahil din po yan ay sa pagpapakita po ninyo ng kabutihan at pagmamahal sa kanila. Opo. Di ba, Nay? Opo. Kasi yung anak po, syempre, lalaki po yan kung ano po yung nakikita sa matanda, sa tingin po nila ay tama. Opo. Ayan. Tama po yun. So, ikaw, baby, kailan ka last na nag-I love you kay mama? Araw-araw rin po. Araw-araw din, sana all, di ba? Lagi pong nag-kiss siya sa Opo. So, ganun mo kamahal si mama. Opo. Ayun. So, mga ka-action, dahil dyan, narinig natin itong kwento ni nanay at ang kanyang dalawang anak. Siyempre, narinig din yan ni Congressman Jill at ni Congressman Saldico. Ngayong hapon mismo, iaabot po namin itong pahabol na pamasko para po sa mag-iinang ito. Nanay, Marami pong salamat. narinig po ni Congressman Jill at ni Congressman Saldi ang inyong pong kwento at naantig po sila dahil kayo po ay mabuting ina, dahil po eto pong dalawa pong inyong anak ay talagang kayod kalabaw po kayo. Opo. Para po mabuhay ito pong dalawa po ninyong Opo. anak. Dahil dyan, Nay, nagpadala po ng maagang pamasko po at syempre, Nanay, maaga ding Noche Buena po ninyo, Nay. Kumusta Marami. pala yung Pasko nyo, Nay?
lagi lang po kaming nagtitinda. Kahit Pasko na, Kahit Pasko, nagtitinda, opo, kailangan po. So, sana po ngayong punay na mag-New Year, Nay, bigyan nyo din po ng konting pahinga muna yung katawan nyo, Nay, ano? At yung araw po na hindi nyo po kikitain sa araw na yun, Nay, eto, Nay, ibibigay po sa inyo ni Congressman Saldi. Marami pong salamat. Ayan. Pasok! Ayan, Nay. Pumunta po kayo dito. Wala po kayong bit-bit kung hindi ang inyong sarili. Eto na, Nay. Marami pong salamat. Regalo po mula kay Congressman Saldi. Ano ang mga laman yan, be? Hawakan mo nga, baby. Anong laman yan? Wow! School supply. Meron ka na ding school supplies, may bag, at syempre etong food pack, Nay. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Masaya po, ma'am. Malaking tulong po ito sa amin. Hindi na po namin bibilin, mababawasan yung aming benta para maibili dyan. Maraming salamat po. Opo. You're always welcome po, Nanay. Ano po, at eto na, Nanay, nasa linya pa rin ang telepono si Congressman Jill Bungalon para po personal na magpaabot po siya ng mensahe para po sa inyo. Congressman Jill, magandang hapon po. Yes, magandang hapon, Remy, at magandang hapon sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng iyong programa. Opo, Congressman Jill, naipaabot na po natin dito po sa Mag-iina ang regalo po na mula po sa inyo ni Congressman Saldi at talagang tuwang-tuwa po si Nanay at napaiyak po ito dahil sabi po niya ay hindi na po mababawasan pa yung kita nila para po maibili po itong mga pagkain at pangangailangan po ng kanilang anak. So, Congressman Jill, ano po yung gusto niyo pong sabihin kay Nanay at sa dalawa po nilang anak po? Well, para po kay Nanay at sa kanya pong mga anak, magandang balita ang ating hatid para sa kanya sapagkat magbibigay tayo ng mga school supplies, no, para sa kanyang mga anak. Pangalawa, ngayong araw na to ay magbibigay din po tayo ng food packs, no, para naman po kahit papano meron silang makain, no, sa mga susunod na araw. At pangatlo, Remy, isa pang magandang balita ang ibibigay natin sa kanya sapagkat magbibigay din tayo ng pinansyal na asistensya o kumbaga pandagdag na puhunan sa kanyang hanap buhay, no, pambili ng kikiam, fishballs at iba pang mga pagkain na kanya naman pong ibibenta sa mga susunod na araw. Ayun! So, tatlo, Nanay, yung minansyon ni Congressman Jill, school supplies, ayan na po, Nanay. Food pack, ayan na din po, Nanay. Yung pangatlo, Nanay, ito ang ating inaabangan, Nanay, dahil magbibigay si Congressman Jill, si Congressman Saldi ng dagdag puhunan po sa inyo para naman, Nanay, madagdagan po ang inyong paninda. Maraming salamat po sa tulong ninyo, Congressman. At maraming salamat din po kay Lord at sa kay Sir Rock. Kundi dahil po kay Sir, hindi niya po kami nakita. Marami pong salamat. Sobra po akong masaya sa tulong na binibigay niyo sa amin. Maraming salamat po kay Lord. Dinidinig niya yung panalangin ko. Araw at gabi po. Marami pong salamat. Sana marami pa rin po kayong matulungan ng mga nangangailangan. Mabubuting tao po kayo. Marami pong salamat. Congressman Jill, maraming salamat po. Ako naman, Nanay, pinaiyak nyo naman ako, Nay. Kahati po ba ako sa regalong matatanggap nyo, Nay? Opo. Opo. Pero masaya po ako, Nanay, dahil damang-dama ko po yung gratefulness, yung talagang bukal po sa loob niyong pasasalamat. Congressman Jill, maraming salamat po sa inyo at God bless you more, Kong Jill at Kong Saldi, dahil marami po tayong mga kababayan na natutulong. Maraming salamat, Kong Jill. Sige, Nanay, kayo na muna magsalita, Nanay. Nay, maraming salamat po, Nanay. Nakabahagi po kayo sa amin ng inspirasyon dahil isa po kayong huwarang nanay na patuloy pong sumisikap para po sa
pangangailangan para po sa kinabukasan ng inyo pong mga anak. Saludo po kami, Nay, sa inyo po. Marami pong salamat, ma'am. Kayo naman na dalawa, manatili kayong mabait at tulungan nyo lagi si Nanay. Po. Salamat. Eto mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mga persons with disability sa Piudoran Albay, nakatanggap na maagang pamasko mula sa Philippine National Police ng Piudoran Albay. Ang mga naging kaganapan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa Saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa Indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapektar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa Indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Samantala mga ka-aksyon, Philippine National Police ng Piudoran Albay naghatid ng saya at regalo para sa mga persons with disability mula sa 8 barangay. Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Sa hirap, talagang mahirap pero wala kang Diyos talagang gagawin mo. Siyempre sa mga anak mo. Regalong itinuturing ng bawat magulang ang kanilang mga anak. Sila ang nagsisilbing kanilang lakas at kahinaan. Kaya naman labis ang pag-aaruga ni Tatay Refugio Tubong Banua sa kanyang mga anak. Lalong-lalo na sa kanyang bunsong anak na si Florin May Tubong Banua na nagkaroon ng sakit na severe hydrocephalus. Mula sa pagpapakain, pagbibihis, paglilinis sa bahay ay ginagawa ni Tatay Refugio. Dahil ang kanyang may bahay ay nagtatrabaho sa Maynila bilang isang kasambahay. Kaya't hindi naging madali para kay Tatay Refugio ang maging haligi at ilaw na rin ng kanilang tahanan. Pagkapanganak sa niya, hindi siya normal, sisiryan. Pero paglabas niya, normal talaga yung ulo niya, normal yung kuha niya. Tapos sa burn screening, okay. Yung puso niya, lahat ng kuha. Pero sabi sa akin ng doktor, may sakit na niya hindi nakukuha sa burn screening. Kaya kuha mo na ganyan si baby mo. Mga isang buwan siguro na kuha ng asawa ko, para sabi sa akin, yung ulo ng bibi natin, parang lumalaki. Yung sombrero yung maliit, hindi na magkasya. Ang bilisan niya lumaki ng ulo niya. Pina-check up namin. Tapos nakuwasan niya, may severe hydrocephalus. Pagising niya sa umaga, dapat may patugtugin. Patutugtugan ko na yan. Maglalaro na siya, tapos hihingi siya ng almusal, kain na, magkape na, gatas. Pagbusog na yan, nagkakanta-kanta na yan, nagsasabayan dyan sa radyo. Dyan sa, ilang radyo na nasira niyan.
Basta habang hindi siya matutulog, huwag mong papatayin yung radyo. Pag pinatay mo, tatay? Yan, yung nga, maiiyak yan. Sa hirap, talagang mahirap, pero wala kang Diyos, talagang gagawin mo. Siyempre sa mga anak mo. Minsan may dumarating din na wala siya nakakasurvive. Basta dasal lang. Basta ang importante yung malakas sila, wala silang sakit, kumakain sila sa oras. Nung sa buhay ko, pag mamahal mo sa sarili, mas padudublehin mo yung sa mga anak mo. Hindi mo sila pwedeng makita naghihirap. Kumusta naman po yung experience nyo kanina doon sa gift-giving natin sa Masaya yung pati yung anak ko, naging masaya rin siya. Nakalabas siya, masaya, may mga batang nakikita siya, mga naglalaro. Masaya ako, alam niya, mahal na mahal ko siya. Ang kanya namang 14 na taong gulang na kapatid na si Fatima, ang nagsisilbing guro at mahalaga umano sa kanya na maturuan si Florin sa kabila ng kondisyon nito. Asa ng kilay niyan? Ilong, tainga. Ilong, bibig. Asa ng dila niyan? Saan din sa dila mo? Siyempre, sobrang saya, lalo na nung time na nakakalakad-lakad na baga siya. And ngayon, so, marunong na baga siya mag-balance, marunong na siya sumagot, na nasakto yung hindi na baga sa dati na nakahiga lang siya, nakaganyan lang siya sa paglalaro na baga siya. Nakakaramdam ng lungkot, tsaka parang panghihinayang kasi baga di niya nararanasan yung mga nararanasan ng ibang bata, baga na nakakapaglaro sa labas, so yung naranasan ko nung bata ako, hindi niya nararanasan. Siyempre po, nagpapasalamat po ako sa Lord na kami po yung napili niyo. And sana, bigyan kayo ng Lord ng marami pang blessing para makatulong din sa iba. And sa programa, sana mas marami pa yung matulungan. Paulanan sana kayo ng Lord ng maraming pagpapala pa at biyaya na galing sa Kanya. Sa kabila ng hirap ng sitwasyon na kanilang dinaranas, positibo silang makakaraos at gagaling ang kanilang munting prinsesang si Florin. Kaya naman sa ika-10 taon ng pamaskong handog ng Piuduran Municipal Police Station, napili ng ating mga butihing kapulisan na maging benepisyaryo ang mga persons with special needs. Kung saan, kabilang dito si Florin. 6 na pong PWDs kasama ang kanilang mga magulang ang nakisaya sa pamaskong handog ng PNP. Pinasaya ng mga clowns ang mga bata, napuno ng tawanan ang mga palaro at nabusog silang lahat sa masarap na pagkaing ipinamahagi ng mga kapulisan. Mas lalong naging masaya ang mga benepisyaryo nang matanggap nila ang mga regalo sa kanila ng Philippine National Police. Kabilang na dito ang mga bags, grocery packs, tsinelas, sabon mula sa Clean the World Philippines at marami pang ibang tiyak na magagamit nila sa pang-araw-araw na pangangailangan. Masaya, siyempre nakasali si Nunoy. Tapos nabigyan ng mga regalo. Masaya din para sa amin, mga guran na may natatanggap man kaming mga regalo. Masaya po kasi at least yung nabigyan nila ng chance na magkaroon ng party or maging masaya yung mga PWD. Malaking bagay po yun kasi at least, kumbaga, ngayong Pasko, naging masaya sila. Yung mga PWD, ang may mga anak na PWD, naging part sila ng party dito sa munisipyo. Thank you kasi napili nyo yung mga PWD bigyan ng gift ngayong Christmas. Maganda po, masaya. Para po sa mga bata, nabigyan sila ng pagkakataon na ganito, kahit paano. Binigyan talaga sila ng happy din kami mga magulang, kahit lola po ako,
na hindi sila makagalaw ng maayos. Sa ganitong sitwasyon nila, okay lang po, masaya po kami. Gaano po na kahirap na mag-alaga po ng isang Ay, ganito po, 2 years old po ito, na-stroke siya. Kaya po, kahit paano, parang binapasinsiyaan niya siya, hindi man siya makagalaw. Itong isang kamay niya, makahawak na talagang aasusuhin yung mabuti. Ay, nagpapasalamat din po ako sa kanila, sa kapulisan, kay Mayo, na nabigyan kami ng pagkakataon na binigyan kami nito. Parang kahit paano yung pagod namin, nabigyan ng kasiyahan. Nais ng Pyuduran MPS na maipadama sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga batang mayroong special needs, maging sa kanilang mga mapagmahal na mga magulang, na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagbibigayan at pagpapahalaga sa kapwa. Nag-start to way back 2014 kay Major Marian Fernandez, yung tipo pulis siya. Then pinagpatuloy lang po namin. So bale dalawang best practice to, yung pamaskong handog, 10 years na rin yun, then sinabayan po namin ng sapin sa paa. Masaya, magaan sa pakiramdam na makita mo kahit pansamantala, napasaya mo yung mga bata, lalo na yung PWD. So sana sa mga beneficiary, kung yung may mga matatabang puso dito sa Pyuduran, welcome po. Siguro next year na, kung gusto nila na makabigay sila ng gift, gamitin nila ang PNP para maibigay sa mga person with disabilities. So plano namin by next year, PWD din yung beneficiary namin. Sana madagdagan. Matapos ang aktibidad, minabuti na rin ng aming team na ihatid na sina Tatay Refugio, Fatima at Florin sa kanilang bahay. Pasan-pasan ang anak, masayang umuwi sina Tatay Refugio. Upang dagdagan ang kasiyahan ng pamilya Tubong Banwa, binigyan din namin sila ng food pack mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Well, siyempre, salamat ako nakaabot ka madigday sa mga grasya. Siyempre, pangtawid pamilya niya. Tulong pa rin niya sa amin. Salamat. Ayan po, thank you po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po. Ayan, labis ang katuwaan, kasiyahan ni Tatay Refugio dahil sa ibinigay ng tulong ng PNP Pyuduran at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kaya sa PNP Pyuduran, saludo po kami sa inyo. Hindi lang kayo pang peace and order, pang law enforcement, kundi pati na rin sa pagbibigay ng katuwaan, kasiyahan sa ating mga kababayan. At ayan mga kaaksyon, ang ating mga kwentong natunghayan. Sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at maraming salamat po. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo